Kaugnay pa rin po ng napipintong paglalabas ng warrant of arrest laban kay Senator Bong Revilla. Balikan natin si Susan Enriquez sa Cavite. At kasama niya po ngayon ang may bahay ng senador na si Congresswoman Lani Mercado. Susan. Maraming salamat, Rhea. Kasama na nga natin si Congresswoman Lani Mercado. Congresswoman, nakatulog ba kayo? Konting ilang oras, yes. Oh, kanina nag-uusap kami, tayo, no? Bakit niyo gusto na pumunta na sa Sandigan? Bahay 7:30, alis kayo dito. Gayong alas 8 pa lang magbubukas yung opisina ng Sandigan Bayan at inaasahan lalagdaan yung warrant. Bakit nagkaroon kayo ng ganun desisyon na pumunta na lang sa Sandigan Bayan, yung buong pamilya? Mas komportable kami na ganun ang maging senaryo kasi kahapon, nung ina-explain sa amin ng mga lawyers kung paano mangyayari yung pag-aresto, may dalawa pang parties na gustong umaresto sa'yo. Parang kumauna yung NBI, NBI kumauna yung police. So we decided na doon na lang sa Sandigan Bayan since they're the ones who will issue the warrant. At saka narinig namin first thing in the morning, ipipirmahan yung dokumento. Pero kung ikaw, Congresswoman ng pamimiliin, saan mo gustong makulong si Senator Bong Revilla? Bilang may bahay, alam ko, yung pag-aalala mo, gano'n na lang. Pero kung ikaw pamimiliin, saan? Siguro ma-detain na muna siya sa Sandigan Bayan. For the meantime, doon na muna siya. I don't know kung anong moves ng mga legal team namin. If there will be a request kung saan siya kailangan piitin. Pero at the moment, I think he will be in good hands sa Sandigan Bayan. Ano ba yung matinding agam-aga mo ngayon, Congresswoman, sa hinaharap niyo ngayon? Madami. Yung mawala siya sa tabi namin, yung komportable ba siya dun sa tutuluyan niya. Marami. How the kids would feel kasi wala na yung dad nila at hindi nila araw-araw makikita yung mga taong maiiwanan niya. Yun. Alam at ito, Congresswoman, alam naman natin darating tong panahon na ito, no? Sabi niyo nga matagal din ang pinaghandaan, pero ngayon na andito na at parang oras na lang ang binibilang natin at si Senator Bong Revilla ay ikukulong na dahil doon sa kasong sinampa sa kanya. Paano kayo? Kumusta kayo? Kahit anong paghahanda mo eh, kahit anong mind conditioning mo, kahit anong dasal mo sa Panginoon, nandun pa rin yung pagiging tao natin at panghihina. Pero we have to remain strong for Bong. We have to remain strong also as leaders of our district. Meron kami pinangangalaga ang mga mamamayan. So, life goes on. Kailangan magpatuloy kami ng panunungkulan namin dahil ano pa rin kami, public servants pa rin kami. Ano ang mahigpit na bilin sa iyo ni Senator Bong Revilla? Maging matatag, ipagpatuloy mo ang serbisyo mo bilang isang kongresista. Huwag kang bibitiw sa lahat ng responsibilidad at kailangan mapadama mo na mahal mo ang mga mamamayang pinagsisilbihan mo. Bilang ikaw ay nasa politika rin, naniniwala ka na ang ugat lahat ito ay politika rin? Simula nung pumasok ako sa politika, damang-dama ko na talaga ang pressures at yung panggigipit, lalo na nung hindi namin kasama o hindi namin kaalyado ang administrasyon. Damang-dama namin yun. But regardless, wala. Kailangan namin nandito. Dahil kami ang pinili ng taong bayan. Kami ang pinagkatiwalaan at binigyan ng kanilang tiwala. Okay, maraming salamat. Thank you very much. Thank you. Lani Mercado, Revilla. At patuloy pa rin po pagdating dito ng mga tao, mga taga-suporta. Dahil 7:30 ay nakatakda ho silang umalis dito ang buong Manila at magtungo dyan sa Sandigan Bayan. Kaugnay na inaasahan paglagda dito sa warrant of arrest labang kay Senador Bong Revilla. Balik muna sa'yo, Rhea. Maraming salamat, Susan Enriquez.